Hi, mabuhay Umingan, and welcome back again to my channel. Ngayong araw na po itong pinagpala ng ating Panginoong Diyos ay nandito po ako sa may barangay Abot Molina, Umingan, Pangasinan, at matutunghayan po natin ang isa nating panauhin galing pa po ng Municipality of Binalunan ang nag-iisang si Sir Ramon Monmon Gueco III para magbigay po ng magandang message po sa lahat ng mga kababayan po natin dito sa Umingan, at hindi ko po alam kung magbibigay din po siya ng mga konting blessings po sa atin. So mamaya, pag dumating na po siya, hintayin po natin at makakausap po natin siya mamaya. At kasama rin po niya ang nag-iisang si Ma'am Rebecca Saldivar. My channel. Ngayong hapong ito, kasama ko pong nag-iisang kapitan po ng Abot Molina, ang nag-iisang si Sir Arturo Molina. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon din po. Kamusta po ang Abot Molina ngayon, sir? Mabuti naman po. Ginagawa na. Nagpapagawa kami ng... Oo nga, nakikita ko ang ginagawa niyo yung ano po yan, barangay hall po ba yan? Hindi ako, sir. Yung covered court na hiniling namin kay Madam kay Boss Tyron. Okay Babat. po. So, malapit na rin pong matapos, sir, siguro yan, no? Sila na ang magtutuloy niyan, sir. Kamusta naman po ang inyong barangay sa ngayon, sir? Matahimik naman, sir. Kaya lang, yung COVID, maraming bawal sa mga bata, mga matatanda. Umingan. Ngayon po kasama ko po ang former mayor po ng Municipality of San Nicolas, no other than Ma'am Rebecca Saldivar. Magandang hapon po, ma'am. Hello, magandang hapon po sa ating lahat, lalo na po yung mga nakikinig po sa radio station natin. Apo, saka sa vlog po. Sa vlog ni Sir Fronda. Hi, good afternoon po sa inyong lahat. Kamusta po ang Umingan para sa inyo? Wow, ang Umingan po ay merong mga napaka-receptive po na mga residente dito. Napaka-init po ng pagtanggap nila sa Team Aguila, sa ating pong kumakandidatong gobernador, si Congressman Ramon Monmon Gueco, at sa buo pong ka-team natin sa Aguila. Kaya masayang-masaya po kami dahil mainit na mainit po ang kanilang pagtanggap. Ma'am, tanong ko lang po, ano yung mga katangian ninyo kung bakit namin kayo iboboto? Ako po ay unang-una sa lahat, ako po ay meron pong experience na. Subok na po ako sa serbisyo publiko. Dati po akong nag-mayor sa bayan ng San Nicolas, at dati rin po akong naging public health nurse sa gobyerno po. Nagtrabaho po ako as public health nurse, at dati rin pong nagtrabaho ako sa isang kooperatiba, ang Panelco 3. At higit sa lahat po, ako po ay merong taus-puso at totoong puso po na maninilbihan po sa mga kadistrito natin dito sa 6th District ng Pangasinan. Gaano po kahalaga ang Municipality of Umingan sa puso po ni Madam Rebecca? Naku, mahalaga po ito kasi alam niyo po, ang Umingan po ang merong pinakamaraming electorate po dito sa buong distrito ng 6th District ng Pangasinan. At kaya po, karamihan po ng mga nangangandidato ay dito po talaga yung unang-una at isa sa mga pinupuntahan po na pinupuntahan po nilang lugar para po makakuha ng maraming boto. Ayan po. Maraming salamat, Ma'am Rebecca, at good luck po sa inyo. Maraming salamat. Thank you very much po. Thank you so much. Yan, Tito Umingan, kasama ko po ngayon ang Municipal Councilor po ng Municipality of Umingan, ang nag-iisang si Sir J.R. Paz. Magandang hapon po. Good afternoon, Dan. Kamusta po? Ayos naman, medyo mainit. Mahit ang mga pagsalubog sa amin dito sa Barangay Abot. Saan po kayo mga umikot, sirs, ngayon sa Umingan? Actually, pang 13th barangay namin ngayon, sinasamahan namin si Team Aguila, alias ang Gueco Lambino. Sinasamahan namin si Congressman Monmon Gueco na mag-ikot dito sa Umingan. Tanong ko lang po, bilang isang taga-Umingan, paano niyo po tinanggap ang grupo po ni Sir Gueco sa ating bayan? Actually, maganda naman pagtanggap namin sa kanya dahil maganda yung intention niya sa ating bayan. Siya ay lumalaban bilang governor ngayon ng Pangasinan. Maganda naman yung platform ang pinakita sa amin sa Team Gabay. Kaya sinasamahan namin at sinusuportahan namin sa dito sa Umingan. Maraming salamat po muli po si Sir J.R. Paz. Thank you. Hi sir. Hello, hi, mabuhay Umingan. Welcome back. Kasama ko po si Congressman Ramon Monmon Gueco III. Kamusta po? Okay naman.
Okay naman. Kamusta po ang Umingan? Masaya. Siyempre naman yung crowd, buhay na buhay, tsaka magandang tanggap nila sa atin. Gaano po kahalaga ang Umingan sa puso po ni Sir Gico? Siyempre mahalaga, hindi lang Umingan, kung lahat ng bayan sa Pangasinan. Pero particularly dito, no? Kasi marami rin pala akong kamag-anak dito ng mga Belicaria. So, very close kasi ang roots ng Belicaria is Balongaw. So, magkatabi, no? Magkakalapit, maraming mga kamag-anak dito. So, in that respect, very close sa atin. Tanong ko na lang, Sir Las, ano yung gusto niyong sabihin sa lahat po na nanonood sa atin sa buong Pangasinan at buong bayan ng Umingan? Tulungan niyo po ang Team Agila. Ako po si Ramon Gico III para gobernador. Subukan niyo po ang bago. Trabaho po ang ating tatrabahuin sa lalawigan ng Pangasinan. Thank you, sir. Maraming salamat po sa inyong oras. Thank you very much po. Kailian, dito po sa Umingan, natunghayan po natin ang ating mga dalawang panauhin po at kasama po na lahat po ng Blue Team together with our Mayor, Municipal Mayor Michael Carrion Cruz. At maraming salamat po kay Sir Ramon Mon Gico at kay Ma'am Rebecca Saldivar. Muli po, ako po ang inyong kaibigan, kakampi at kamarites, ang iyong lingkod, Dan Fronda.